So ayun guys, after natin maglinis kanina ng umaga, nakita ko na boom, butas. Papagawa muna tayo ngayon, mag-aayos ng tubeless na gulong. Laki. Wow. So ayun guys, punta muna tayo sa pagawaan. Ayos natin gulong. Pagawa muna tayo. Hindi naman lumambot yung gulong natin. Nga lang, kailangan pa rin ma-sure na pag tinanggal natin yung nakatusok, nagpako ba yun o tornilyo, dapat hindi sumingaw. Kaya hindi ko na muna tinanggal, doon ko natatanggalin sa pagawaan. Sana hindi siya abort. Bukas kaya si Hapon, sa mga magagaling na maggagawa dito sa amin sa Daong. Pagawa natin yung ating gulong kay Hapon. Natasak! Gamit natin yung patyano, plug-in. Plug-in? Oo. Pwede kaya? Hindi ko pa nahuhugot eh. Sisingaw. Salamat, sayang rin. Kaya nga. Ayan guys, gagawin na daw ni Hapon ang ating motor. Patingin nga daw ako pare na rin. Namin ka din ang kayo. Oo nga. So yun guys, yung ginagamit ni Idol. Pang-pasak. Ang bantong Paytech tire seal, yan. Gagawin na po ni Idol. Parang pahiga siya. Sana nga. Ayun. Hindi abot. Hindi kaya abot? O kaya? Hindi abot. Dapat nalilik yan eh. Pag binubot natin yan, sirit agad na natin. Verte pa. Hindi ko mahugot eh. Talaga ako nag-aalangan. Pako. Hindi abot eh. Okay. Yun, safe mga paps. Ito siya. Kabado ako, hindi ko matanggal eh. Mamaya. Oh man. Thank you Lord. Yeah, para salamat. Yeah. Woo! Thanks Lord. Bait mo talaga, Kiki. Best ka. So yun guys, good news, walang sira. Hindi siya butas. Buti lang nakapahiga yung pako. Ayos guys, ayos. Thank you Lord. Like and subscribe. Ride safe and peace out.